Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jo's Secret Files. Si Jo na merong masalimuot na nakaraan. Napakabigat ng ibinahagi sa atin ni Jo pero nagkaroon siya ng lakas ng loob para isulat ang kanyang kwento at ibahagi ito sa atin. No? Sa mura niyang edad ay hindi niya naipagtanggol ang sarili niya sa kahayupan ng kanyang stepfather at sa pagsang-ayon ng kanyang nanay na gawin yung isang bagay na hindi naman dapat gawin sa kanya. Nagsumbong siya sa kanyang lola, sa nanay ng stepfather niya. Pero, imbis na tulungan siya o bigyan siya ng magandang words of encouragement o pagalitan yung sarili niyang anak na gumagawa ng kahalayan, mukhang kinukonsinti pa o kinonsinti pa. Naisipang tapusin ng ating Secret File sender ang kanyang buhay pero buti na lang merong pinadala ang Diyos na isang instrumento para pigilan siya sa pagtalon sa ilog. Fast forward to this day, siya po ay nagtatrabaho na sa ibang bansa. Pero kahit na lumipas pa ang panahon, nandun pa rin yung trauma na idinulot sa kanya ng kanyang stepfather. Pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Doc Yorje. Hi Jo, ang bigat ng pinasan mong pagsubok noon. Hindi mo kasalanan ang nangyari. May mga sugat na hindi man maghihilom ng tuluyan pero habang buhay na mag-iiwan ng peklat sa pagkatao mo. Pakatatag ka, Jo. Ituloy mo ang buhay. Sana mga ganitong klase ng paglabag sa karapatang pantao ang mas bigyang prioridad ng mga mambabatas sa atin. Magpataw ng mabigat na parusa sa mga mapapatunayang lalabag sa batas na nagbabawal nito. Praying for you, Jo. Thank you so much, DJ Rocky from Dr. J. Ito naman ang sabi ni DR. Nakakatroma yung nangyari sa'yo, Jo. Sadyang nakakabulag ang pag-ibig. Na kahit kasinungalingan na ang nakikita ng nanay mo sa stepfather mo, na nambababoy sa'yo, siya pa rin ang pinaniwalaan niya. O siya pa rin ang sinamahan niya. Kaya ang katotohanan about sa nangyari sa'yo, yun pa ang napagdudahan. Yun pa ang nabaliwala. Mas malala ay kinonsinti pa ng nanay ng stepfather mo ang kababuyan nito. Na-realize ko tuloy na ang kapahamakan ay hindi laging mararanasan sa labas. Sa loob ng bahay, pwede rin palang maranasan ang kapahamakan. Thank you, TR. Hi kay Bernard Laureas at ang sabi niya rito, ang bigat sa dibdib ng kwento ngayon. It's inhumane act. Sexual abuse. Anong klaseng ina yun? Hindi mo lang maprotektahan ang anak niya. Basta pag ganyan, huwag mag-atubili na pumunta sa DSWD or police. Emotional burden yung dadalhin mo habang buhay. Forever na yan. And I hope na maging okay ang lahat sa'yo. Shoutout kay Mario Ortenirio, Pogi ng Cainta Rizal. Magandang gabi, DJ Rocky from Bernard Laureas. Hi din kay Boss Valderrama at ang sabi niya dito ay, DJ Rocky, nakakalungkot ang nangyari sa ating Secret File Center. Gayun pa man, napagtagumpayan niya ang lahat ng mga pagsubok sa kanyang buhay.
Sana'y huwag siyang tumigil mabuhay. Shoutout po sa amin. Watching from Bukawi, Bulacan. Thank you so much and God bless. Ay kay Charles Sancho at ang sabi niya rito ay, rant ko lang ha. Kasi marami pa namang magsasabi na tatay mo pa rin yan, magulang mo pa rin yan. Pero pues, eto ang masasabi ko. Eto ang toxicity ng family natin, especially pag boomer ang isang family member. Automatic mararamdaman mo na kung gaano sila kakonsentidor at kung paano nila pinagmamaliit ang mga bata at mga kabataan ngayon. Ipasok ko lang yung kina Carlos Yulo. Maraming kasing nakikisawsaw na hindi mo alam kung saan papanig, kung sa nanay ba, na greedy or sa anak na tumataguyod sa mga pangarap niya sa buhay. Mabait naman yung jowa, sadyang mga thunder, sobrang mapanghusga na akala mo sila pa ang tama. Dito naman sa secret file, yung stepfather at yung tito mo na ginalaw ka. Nung humingi ka ng tulong, anong ginawa? Umeksena yung lola mo, kesyo mawawalan kayo ng ama at kakasuhan siya. Bakit? Kasi kahit na abuso ka na, dedepensahan at kukonsintihin pa rin nila. Ganyan ang mga boomer, enabler, bastos at higit sa lahat, feeling lawmaker. Nakakagalit samantalang tayo lumalaban tayo sa kung ano ang tama pero feeling ng mga thunders, sila talaga yung tama. Kaya nagmumukhang manipulated ang justice system ng dahil sa inyo. Alam nyo ba yun? Ay, grabe naman yung mga ipinaglalaban ni Charles Sancho dito. Pero alam mo, may katotohanan sa kabilang banda naman yun. Pero syempre, pwede nating isisi ito dun sa toxic Filipino culture. Yung kultura ng utang na loob. Nang wala kang utang na loob kapag hindi mo sinunod yung mas nakakatanda sa'yo. Ganun ba? Anyway, hi kay Esang Marquez. Hi din po kay Marisa Fabre. At ang sabi niya rito ay, malaking trauma para kay Joe ang nangyari sa kanya. Bakit ang ina ang kapamilya pa niya ang sisira sa kinabukasan niya? Hayop ang stepfather niya. Dapat mabulok yan sa kulungan. Malaking trauma para kay Joe ang kahalayang ginawa sa kanya. Isang mahigpit na yakap sa iyo, Joe, at sana makamit mo ang hustisya. Ito naman ang sabi ni Robert. Napakasakit ng pangyayari sa iyo, sender. Lahat ng mali na nagawa sa iyo, kinonsinti pa. Pakatatag ka, tuloy lang ang laban. Hi din po kay Igap Motovlog. At ang sabi niya rito ay, magandang gabi DJ Rocky, nalungkot ako sa secret file ngayon. Sana talaga ay makamit mo ang hustisya, sender. Pa-shoutout po sa mga Grab drivers dyan. At sa mga nakikinig po ngayon from La Union, mabuhay po kayo. Sa mga nakikinig from Palawan, thank you so much. Sa mga nakikinig from Santiago, thank you. Maraming salamat po sa inyong pakikitutot sa amin. Na-appreciate ko po. And I know, Gina G kayo as in gigil na gigil ngayon. Doon sa stepfather. Iniisip ko tuloy ko anong itsura ng stepfather. Iniisip ko pa rin hanggang ngayon kung anong meron sa stepfather at hayok na hayok yung nanay niya na magstay. Well, for practical reasons kasi, may mga taong nagsistay talaga sa isang toxic na tao o sa isang toxic relationship because of financial reasons. Estado ng buhay. Tinitiis nila yung katoksikan, pambubugbog, panghahalay, at kung ano-ano pang klase ng pang-aabuso, manipulasyon. Dahil nakikita nila na ito lang yung taong makakapag-provide sa kanila ng pangangailangan nila. Kung sakaling umalis sila nung nanay nila nung time na yun, saan sila pupulutin? Hindi na kwento ng secret file sender natin dito kung saan talaga yung original place nila, kung sino talaga yung kasama nila dati, kung close ba yung family ng nanay niya dun sa sarili niyang pamilya. Yung mga ganun ba? Yung nalalapitan ng sender natin, yung lola. Meron man dun sa tito-tita na puntahan naman, pero parang malayo pa rin. So, minsan yung tao kaya hindi siya makabitaw dahil sa matinding pangangailangan.
Hindi dahil sa mahal na mahal niya na yung tao eh. Kundi ang tindi-tindi lang ng pangangailangan niya na naiisip niya na kapag bumitaw siya dito, masalo siya mapapariwara. Wala silang shelter, wala silang bahay, wala silang makakain, walang trabaho. Kaya napakahalaga ng mga magulang ay may ikinabubuhay. Lalong-lalo na ang kababaihan. I have nothing against housewives. You are really doing great. Napakahusay po ng mga ginagawa ninyo. Pero, naalala ko yung laging sinasabi sa akin ng mga nakatatandang pinsan ko na babae. Ang sabi nila, pag tumanda ka, nagkaasawa ka, huwag mo nga hayaang diktahan ka niya sa kung saan ka dapat magtrabaho at kung anong dapat mong gagawin sa buhay. He or she should support you. Hindi niya dapat hadlagan yung sa palagay mo naman ikabubuti ng iyong buhay at ng pamilya ninyong binubuo. So, kailangan, kung kaya mo pa, magtrabaho ka. Nang sa gayon, may sarili kang pera. May sarili kang pera. May pera ka. Na kung sakali man na may gawin sa'yong masama itong taong to, madali kang makaeskapo. Bakit? Kasi kaya mo sarili mo. Hindi naman sa pagiging strong independent woman ka na parang, kaya ko, parang no man is an island. Sinasabi ko sa inyo. Pero, pag meron kang sariling naipon, may sarili kang property, malakas loob mo na kapag may ginawa sa'yong mali yung isang tao, hindi ka mag-give in sa kanya kasi alam mo kung ano yung kaya mong ibigay. At yung difference nito, yung kapag walang-wala ka. Pag nangangailangan ka. At pag practical ka. So kaya ka na nanatili kahit toxic na, kahit inaabuso ka na, kahit sinusuntok ka na, tinatadyakan ka na. Dahil hindi ka makaisip. Wala ka mapanghugutan na pwedeng pinansyal para lang lumakas o tumaas yung confidence mo para magpatuloy sa buhay. Pakiramdam mo pilay ka pag nawala tong taong to. Well, in fact, mapipilay ka na lang talaga, mawawala ka na sa mundong ito. Pag nagpatuloy ka pa sa pakikipagrelasyon sa isang toxic na tao, o pinagpatuloy mo pa ang pakikipagrelasyon mo sa toxic relationship na yan. So, yun yung nakikita kong root problem kaya hindi sila nakaalis Tiniis ng nanay niya na ganun yung ginagawa sa kanila. Kasi nga, wala walang sariling something yung nanay. So, sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon, maraming paraan para kumita ngayon. I've discovered marketplace sa Facebook. Na-discover ko yung TikTok. Na-discover ko yung digital. Na-discover ko na pwede kang magbenta ng kung anumang condo, insurance, or whatever. Ang daming pwedeng ibenta ngayon. Sarili nga, binibenta na nung iba. Kidney nga, binibenta nung iba na desperate na talaga. Sa tindi ng pangangailangan, ang dami-dami. Wag lang sana makompromise yung kinabukasan ng anak mo. Di ba lang ikaw na yung mahirapan, pero yung anak mo, wag mo na isama dun sa paghihirap mo. Binuubuo ninyo tapos pahihirapan nyo pala paglaki dito. Hindi nyo man lang mabigyan ng kahit papano lang, basic lang na pangangailangan ng bata. Kaya nakakapanggigil na may mga ganitong klaseng magulang na anak-anak pero hindi naman pala responsable. Kakaasar Hindi ko lang basta-basta sinisisi yung mismong stepfather. Demonyo yung stepfather, by the way. Sinisisi ko dito yung nanay. Yung nanay
na naglagay sa mga anak niya dun sa tirahan na yun. Imagine the trauma na dinulot nung stepfather na yun sa pakikipagrelasyon niya dun sa lalaking yun. Nung nalaman niya sana na meron ng ganun, nagsumbong na yung anak, di na sana sinabing bangungot lang yun. O guni lang. Kung ikaw, responsable kang nanay, hindi yun yung mararamdaman mo. Mag-worry ka para sa kaligtasan ng anak mo. Masakit yun. Para sa isang anak na tiniis niya lahat ng yun. Kaya sender, I salute you. I admire you. Maraming beses kang nanghina pero tapang mo pa rin. Nasa sobrang tapang mo, nandito ka na ngayon sa posisyon na to na nakakapagbigay ka pa sa nanay mo at kapatid mo ng pera. Wow! Nakakabilib yun. Salamat sa pag-share ng secret file mo. Alam kong alam mo na yung mga dapat mong gawin ngayon. Alam kong nakakatayo ka na sa dalawa mong mga paa ngayon. Although you are still being haunted by your past, but I know you can get through it. And kung sakali mang humihiling ka pa rin ng hustisya, then go for it. Pero kung hindi na, we respect that. Pero para sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon, na mga magulang, sana magsilbi po itong pambukas ng mga mata ninyo. Talasan ninyo yung pakiramdam ninyo na kapag nagsabi yung anak ninyo, huwag nyo naman sabihin guni-guni lang o bangungot lang yun. Kayo mismo ang magturo sa mga anak ninyo yung mga dapat at hindi gawin sa kanila ng mas nakakatanda sa kanila. Pag-upo sa lap, paghawak sa maselang bahagi ng katawan, paghalik sa labi. Yung mga yan, basic na tinuturo yan sa bata. Ikaw pa, dapat ang magbigay ng impormasyon sa anak mo, magturo sa kanila, gabayan sila kung ano ang dapat, tama at mali. Teach them to be strict with their boundaries and limitations. Kasi sa panahon ngayon, halos lahat ng tao, pag boundaries ang pinag-uusapan, hindi, hayaan mo na. Pwede ba na ayus-ayusin natin yung pagbibigay natin ng halaga at importansya sa boundaries and limitations sa karapatan ng isang tao? Pwede ba yun? Let's normalize setting boundaries. Kaya merong ganyan para maprotektahan ka at yung mga taong mahal mo. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang top secrets. This is Joss Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!